Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Yesu Kristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanlibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin.
at ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan. At ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Pwede tampon talakad. Tampunan tayo po yung kapaypan. Umalugod at mapagpalang kay kami higpa. Ginoo ngeni pong abakaiti, minsan pa kami pong mikakapatad, ing mitipon-tipon kami. Banting payang Ginoong Diyos, makanyan milo pong gawan, ding balang kay kaming banalatungkulan kay ka. Ginoo, magumpisa po karing anak ka mga intang, anggana po karing kay kaming pengari, mi talagaya, ing kayal daman na iti. Tulutan mo ngening pinandit, Ginoong Diyos, makanyan mo kay pong panimunan, ing balang metong kay kami. Lubos king sabla pawagasan nyo, sana puring balang kay kaming puso ampon kaisipan ngening pinandit. Ginoong Diyos, parandam mo sana po itang kay kang banalaw paya ampong presensya, banting upayang ing malyaring manimuna ngening kaurasan na iti. Manalangin kami Ginoong Diyos, ibuklat me sana po ing pasbol ning kayarian banwa kay kami ngening pinandit. Uling sinabi mo kay kami Ginoo, kato kami mibuklatanan kami. Manyawad kami nanuman pong bagay adwan miking lagyo mo. Salpantayanan mi mo ampong paniwalan, ipagkalob ampong marapat kay kami. Ginoo ngening pinandit iti, makanyanda ka pong parangalan ampong pupurian. Kagom na po ning kay kaming taimtim ampong alanganggang kapupusan apami pasalamat kay ka. Pablasang king kaya pong banala ka Diyosan, ing kaya kang banalalugod ay mi puwabot atawaran, pasibayo ing balang metong kaya kami, iningat siyo kami, Ginoo pe para man yu king biyempong sikanan, ang ganang ening pinanditayti, malaya kaya pong gagalo karing kaya balang takbang. Igpambanal, alaki ang aliwangay ganti kaya kaigpa, nung mo po ing sambanda ka, purianda ka pamintuan, uling iti po yung kaya kaming banalatungkulan kaya kaigpa hanggang tutulutan niyang mabibiyang pong gagaloing balang metong kaya kami. Salamat kaya kaigpa. Pablasang karing balang metong kaya kaming anak yung inaos king kapatiran. Diyos ko, dinalo man po yung mayalubang kapag subukan bakaning balang kaya kaming biye. Dinalo yung Canaan, kabalatungan, dapat kapamilatana po nitang lugod mo Ginoong Diyos. Manatili kaming makatalakad, gagawang pong mamarap, karetang tinggap ming tungkulan. Ginoo ngening pinanditayti, gagawan miya po hingmetong ayayin. Kingkya kami pong pipawasan, kilob na ning pepabanwa, oreni po, Ginoo yan dugmila, kingkya kang banaliarapan, dingkya kaming malatiyang pong malukang, kagiwan kaya kaigpa. Diyos ko, tanggapan mo sana po, ayan timong mabanglunghain king kekang banalayarapan, kagom daring ke kaming kasarlinan, kalupan na po ning ngay ng habel ketang napon, Ginoong Diyos ngening pinanditayti, isap lalaya sana po ing ke kaming kayabakan, Diyos ko mipanwanan kengan ngening pinanditayti, mipakibatan laretang ke kaming balang kutangampong dalong king ke kapong banalayarapan. Igpambanal karingaldo pang bukas, uyan po ginoing kaya kaming pecha gumulot ni at pakirapaning bayong pecha igpambanal dingal domi pong bukas Emila Lubos kakilalang pon kamalayan nung nano po ingidala na kaya kami. Diyos ko adwan merguing sablay panalig mingan kaya ka. Uling ika po ing mi talaga kaya kami. Ikaing minaus king dala na dapat ming tuntunan at ingkang planuan pong paksakaring balang metong kaya kami. Tulutan yung eyo kaya po paboran mga sadsad kengan sana dinan nyo keng tetagan, papanatilyan nyo yung kayaos na yung balang kekeng kayaos, Ginoong Diyos, adwan mirgo, pakaban nyo rin kekeng aldo, bang kanita hayaring milamo pong ganap ding tungkulan mi. Igpangin ni pong abakay ti, adwan mirgo keka, oreni ring gamit,
talapagsalita, ing mabilugay iglesia, panabilin miya po ka. Diyos ko, basbasan mi. Adon mirgo kayong kapanyulungnan, manatilya sana karingal domi pang bukas. Diyos ko, adon mirgo, papanatilyan mo, ing pamikakalugod kay kami, pamikakalugod bilang mikakapatad king kasalpantayanan, pamikakalugod king meto nga paksa, meto nga kaisipan, makawukol karing balang kay kaming banal apayin tungulan. Ngayon pinanditay ti Diyos ko, adwan mirgo, karingal domi pang bukas Ginoo, ding kaya kaming kayaldawan, makanya nyo kaya sana pong iligtas king nano mampung agle, kaya kaming pakirapan king bayong pecha, lalong-lalo na po yung biglang kamatayan. Diyos ko yung sakita mabagsik, miyayaliwang kalamidad, dano pang gana yung kalubasan, dimbagay nga reti Diyos ko, ilisya mo po kaya kamit ilawot, bang kanitay pa, kaya malyaring manyang kanan karing tungkulan na parapat mo kaya kami. O reni po, ding gamit, kaya kang pinili, at telagamo king iglesia, kabod, luklukan do puring karelang banal at tungkulan king luklukan aning kalam, dinan mong sika na numpong tetagan, ay bating do sanang lubusan ding balang karelang kaserlinan, bang kanitay pait ang upayampon, kalam apay bat kika makanyandang hayampon, itubod me po kaya kami ginoing mapamatulang Espiritu Santong pengako mo kaya kami, Diyos ko, banting upayang, ngeni nga ba kay ti makanya na keng tayran, nampong turu karetang dapat minggawan, bang kanitay pa, kaya malyaring may palamang, muna sumulong kami, banda na pa ning banda ka rin. Iti po yung samo mi kaya kay kang mikakapatad, mo ngeni nga ba kay ti sana tanggapan yongan po anti mo mabanglungain, king keko pong banali harapan, at tanggapan mi naman po itang para parang liim yung kayablasan, itingan po ipapamilatan mi, king kaya nga nakabugtong Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas, iyan nasa po. Cristo,
Magandang umaga po. Napakabait po ng ating mga anak. Sa araw pong ito, tayo po ay nagpapasalamat po tayo sa ating Panginoon na siya po ang lumikha sa ating lahat, nagbigay po ng kalakasan sa ating mga buhay na pag-araw-araw. Dumarating po ang Pasko. Tayo po ay naniniwala na mayroon pong Paskwa na po. Mayroon pong Pasko. Kaya lang po, hindi po natin makita kung saan nakasulat ang kanyang kapanganakan na December 25. Walang nakasulat sa Biblia, pero totoo po ang Pasko. Pakinggan niyo po. Ang Paskong nakasulat sa Biblia ay ganito. Nasa unang Korinto 5:7, ganito ang nakasulat. Pakinggan po ninyo. Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak na tulad sa kayo'y walang lebadura. Sapagkat ang kordero ng ating Paskwa, di ba nakasulat ang Pasko? Ang Paskwa ng ating Paskwa ay naihain na sa makatuwid bagay si Kristo. Meron pong Pasko. Di ba? Na nakasulat sa Biblia. Pag sinabing Paskwa, si Kristo ay kapayapaan. Hindi po nasa gitna ng kaguluhan. Halimbawa, dumating po ang Pasko. Yun po ay tradisyon. Kung ginagawa ng marami, sila ay umaawak ng paputok. Tayo po mga Kristiyano, kung pwede, huwag tayong ahawak ng paputok. Para hindi mapahamak ang bawat isa. Di ba? Kapayapaan po si Kristo eh. Pag humawak ka, wala ka sa kapayapaan. Mapapahamak ka. Gusto mong maging kapayapaan, huwag kang hahawak. Dahil kapayapaan po ang ating Panginoong Yesu Kristo. Totoo po eh. Ako naniniwala na may Pasko eh. Na pinanganak ang ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya lang po, ang sinusunod ng maraming tao sa December 25, hindi po yon ang kanyang kapanganakan. Kapanganakan po yan ni Agustin Saturno, isang pagano, na pinagdidiwang ng maraming tao sa buong mundo. Kapanganakan po ni Saturno, ang December 25. Yung mga iba, merong pinanganak na December 25. Magkapareho kami ng ating Panginoong Yesu Kristo. Pero totoo pong may Paskwa. Ngayon po, sa araw pong ito, meron po tayong ginagawa bilang handog sa ating Panginoon. Noong sinauna, ang kanilang ginagawang paghandog, umuuli sila ng mga hayop, mga baka, kambing, tupa. Pagkatapos pinapadaan sa apoy. Pag nailuto na, ilalagay sa dambana. Iharap sa harapan ng ating Panginoon. Noong sinauna, yun po ang kanilang ginagawa. Kaya sa panahon po natin ngayon, ano po ang ating pwedeng iharap o pwedeng iyukod sa mataas na Diyos bilang isang paghahandog? Yan po ay nagiging isang tanong po yan. Pakinggan po ninyo ang nakasulat sa Biblia. Ganito po ang nakasulat. Nasa Mikas, Kapitulo 6, 6 hanggang 7. Pakinggan po ninyo. Mikas, Maika. Ano ang aking ilalapit sa harap ng Panginoon at iyuyukod sa harap ng mataas na Diyos? Tanong po yan. Paroroon baga ako sa harap niya na may mga handog na susunugin, na may guyang 1 taon ang gulang. 7. Kalulugdan baga ng Panginoon ang mga libo-libong tupa o ang mga 10,000 ilog na langis. Ibibigay ko baga ang aking panganay dahil sa aking pagsalangsang, ang bunga ng aking katawan dahil sa kasalanan ng aking kaluluwa. Kahit na magbigay siya
na libo-libong tupa na iharap sa Panginoon. Sabi nito, kinalulugdan kaya ng Panginoon ang kanilang ginagawa? Ikatutuwa po kaya ng Diyos kung gagawin ng isang tao yon? Tingnan po natin kung kinalulugdan po ng Diyos yan. Nasa unang Samuel 15:22. Pakinggan po ninyo. Tingnan po natin kung ikatutuwa po ng Diyos. Kung ikatutuwa po ng Diyos, dapat nating sundan. Di ba? Kung hindi naman, huwag natin susundan. Unang Samuel 15:22. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Diba? Kaya, kung titingnan mo, yung nakasulat sa 15:22 ng Samuel na po, mas maigi ang pagsunod kaysa mga handog na susunugin. Ano po yung pagsunod na sinasabi? Sa Marcos 12:33, pakinggan po ninyo. Nasa bagong tipan po tayo. Dose 33 ng Marcos. Diba? 23. 33. At ang siya'y ibigin ng buong puso, at ng buong pagkaunawa, at ng buong lakas, at ibigin ang kapwa niya na gaya ng sa kanyang sarili, ay higit pa kaysa lahat ng mga handog na susunugin at mga ain. Oh. Yun pala po ang pinaka-importante at kailangan sa atin. Ibigin ang ating kapwa. Higit sa lahat ng handog, kahit anong ihandog mo, mas higit ang pag-ibig sa lahat. Sapagkat yan po ang unang itinuro ng ating Panginoong Diyos. Diba? Sa panahon po natin ngayon, wala tayong dalang hayop na hinihandog sa harap ng ating Panginoon. Ang nakalagay sa ating harap ngayon ay malaking kahon na nandyan po sa ating harapan. Pakinggan niyo po yan. Darating po tayo dyan kung bakit meron tayong kaloob. Ang ating ginagawa, kaloob na salapi. Di ba? Sa oras na ito, ano kaya ang dapat nating ihandog sa Diyos? Kagaya ni Kristo, ang kanyang inihandog ang kanyang mismong sarili. Hindi siya nagdala ng tupa eh. Diba? Pakinggan po ninyo. Nasa Hebreos 9:14. Ganito pong nakasulat. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. Di ba? Inihandog niya ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos. Ang katawan ni Kristo. Dali mo sa just ng Hebreos para maging malinaw po. Sa kaloobang iyon, tayo'y pinapaging banal sa pamamagitan ng pagkahandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman. Diba? Inihandog niya ang kanyang sarili, minsan lang, hindi pa ulit-ulit. Hindi lagi nagkakatawan tao ang katawan ni Kristo. Minsan lang, pagkamatay ni Kristo ang kanyang katawan, hindi na po naulit yun. Wala na. Espiritu na siya. Hindi na siya nagkatawan sa ibang katauhan. Minsan lang po ang kanyang paghandog. Ngayon, kung si Kristo, hinihandog niya ang kanyang katawan, tayo po kaya ngayon sa oras na ito, bilang mga banal ng Diyos na nasa kanyang harapan, ano po kaya ang ating ihandog ngayon? Meron pa tayong mga daladala, wala tayong dalang mga sinusunog, pinaraan sa apoy, para ilagay sa dambana, para iyayin sa Diyos.
Katulad ni Abel, naghandog siya. Ang kanyang mga alagang pinakamataba, paborito niyang alaga, yun po ang ibinigay niya sa harap ng Diyos. Pero hindi niya pinadaan sa ano yun. Kaya, yung ginawa ng mga sinauna, hindi po yun ang ating ginagawa ngayon. Ano po ang ating ihandog ngayon? Pakinggan po. Nasa unang Korinto, nasa Roma, 6:13. At wag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabuhay sa mga patay at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran sa Diyos. Oh. Yun pala ang dapat. Ito pala ang tama sa mga Kristiyano. Kailangan pala ang ihandog natin ang mismong ating sarili sa harap ng Diyos. Kaya po nandito tayo ngayon, dadala po natin ang ating mga sarili na siyang ihandog natin sa Diyos. Katulad ni Kristo, nung inandog niya ang kanyang sarili na walang dungis, malinis. Kailangan din tayo ay ganun din po dapat ang ating ihandog sa Diyos. Pakinggan po ninyo. 12:1 ng Roma. Kaya nga, 12:1, kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Oh, di ba? Iharap natin ang ating sarili. Kaaya-aya, kalugod-lugod, banal sa harapan ng Diyos na walang dungis. Diba? Kailangan po malinis. Ang ating puso malinis dapat. Huwag natin isipin ang ating iniwan sa labas o sa bahay. Nandito po tayo ngayon, kailangan malinis. Alam po natin ang mga tao ay makasalanan. Pero dapat, kahit na po tayo ay makasalanan, sa pamamagitan po ng dugo ni Kristo, ay naaalis po ang mga kasalanan ng mga tao. Nangumpisal po tayo. Ipahayag po natin, i-confession po natin ang ating mga kasalanan sa Diyos. Huwag nating ipahayag sa kapwa, sapagkat ang kapwa natin ay parehong merong kasalanan. Tayo na mo ipahahayag sa isang walang kasalanan para mawala at matubos ang iyong kasalanan. Hindi ba? Ipahayag mo eh. Unang 1:9. Pakinggan po ninyo. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal. Siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Diba? Tayo po'y aharap sa isang walang kasalanan, ang makasalanan ay lilinisin sa lahat ng kanyang kasalanan. Sino po itong nag-aalis ng kasalanan ito? Pakinggan niyo po ang sagot ng Biblia, nasa San Juan 1:29. Ganito po ang kanyang sagot. Pakinggan po ninyo. At kanyang ipinahayag at hindi 1:29 ng San Juan po. Okay. Nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi, narito, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan. Sino po yung korderong yun? Si Kristo. Si Kristo na walang kasalanan. Sa Kanya mo ipahayag ang iyong kasalanan. Sa Kanya ka magsisi para mawala ang iyong kasalanan at patatawarin ka ng Diyos. Hindi po yung ginagawa mo, mangungpisal ka sa kapwa-tao mo. Hindi mawawala ang kasalanan sapagkat humarap ka, katulad mong may kasalanan. Kailan humarap ka sa isang walang kasalanan? Sinong walang kasalanan? Ang Diyos, si Kristo, na walang kasalanan. Kaya po, maraming salamat po sa inyo. Ito po ang tamang paghahandog sa harapan ng ating Panginoon. Magandang umaga po.
Ibalik ko po nga. Muna lapuren kay luwal ne. Bay lapuren kay kilog. Malapit ka na naman, nasisiyahan. Katulad mo, kami ay naghihintay. Christmas sa ating bayan. Ay bilis naman, Pasko sa atin ay nandaan. Kwento na naman, maligayang Pasko, maligayang Pasko sa inyo. Sana'y malalagandang ng bawat nilalang. Ngayong Pasko, kami ay narito. Kayo'y handugan. Ay bilis naman, Pasko sa atin ay nandaan. Kwento na naman, maligayang Pasko, maligayang Pasko sa inyo. Buwan ako naghintay sa pagsapit ng itong pagsilang ng isang sanggol sa sanlibutan. Ngayon'y sumapit ay aawit. Pagsapit nitong Pasko ay magbigay
Sakbayaning biyeyo at talangop sisang mayakit king biyeyong kaya ko king oras ke kong katipunan saglit a pinandit kako'y nawad niyan saglit a pinandit ke kalang ang pangan nano mangyang may nip lungkot da nung tinman agmanan man ko lang di nganggang at iyo imba na lawma anak na ning Ginoo naloyong sikapan bayo ng loboso iti bayong tao ing gayak ng Kristo yan ay nging misulod ang gaman kapilan ibale-baleyo may get yung ikutang ng nanoyeng dapat ikayo ikongan nung atin yung babi kekong ka panwalan ay tunan niyang dalan yan maging susiyang ing para-paralan tuglong iya kanita yung Diyos ing balang adwana dayong paintungulan iti pagkalunang ang karengan akiyo pilit yang kawilan ending mayayakit si bola karenan upayanan ng Diyos ing kayang agusan iti mama ko kaya kong nabangan subukan niyang maigit ing paman walayo gamitan yung sabla iting te tagan niyo karinya man yaman ing kapan walan iyo at ang autos ye kinanggang boriyo kaya ko maminto ng yan na lang sa bagal inabot kong iti libro ya mikintal anasubukan yang ing kasalpan
tayanan. Kingang buriyo, yan maminto neman. Salamat king Diyos, utos ng gewa ko. Ikang gang mikalob, kingandog, gewayo. Maigit doble-doble, ablas na bang naniyo. Hanggang kawakasan, in Diyos gang manyad ko. Iko'y bunganing kekong kapanwalan. Eko makuswelo si bulak karinan. Lalandang modelo ding sentrong keraklan. Ba't karning anak yo na yating patutuan? Paigit yung biye kay saking pagkabiyeng. Inunang panahon, libros nga sa salese. Kang panahon ini iti mabibibiye. Tinanggang darapat kaya benoning biye. Impamaniwala kasalpan tayanan. Bale na mitikdo sibol kang karinan. Agman nanuanda kang alang kayang ganan. Ikaw mo nang bitis mo? Ikaw mo ang bitis mo? Uy, ikaw mo ang bitis mo? Kapamila taoning kekong ka manualan. Unang mayayakit waying disiplinang. Pangadwa mabiyaya kaakit do. Kareng obligasyon emita talwiya. Sibola karenan yan ay ban tayog dong. Tutuing sasabihan ko kaya kayo kekongan. Itang disiplina lalo yung talikan. Kanita yung Diyos makaniyan mo naman. Atin kong patutu harap ning kayariyan. Ya ko'y ngayong memili warili waya ko. Nakalay apostol ampon ba nalatiyo.
ako'y talwing diling, minarap kang Kristo. Apostol Santiago, lumapit kakako. Ginupunano yan, kaya kayong kailangan. Pulong amegawa, kagat dinatang. Pala mo ba lumoy, ingke ka usabihan. O niying tungkol mong kekang pa mahalan. Into niying sibol, wamangga rero kang. Katungkulan mo, Alea, apostol ka. Ibigay pamahamala, gamat mo yung nana. Kasing tagul mambuwak, saya lang kulang nang. Nano po yung kawan ko, maestro beyatan. Niminye mong kargo, kaya tangwanan. Ay git po kaniti, ipusan kay tinan. Emoing babyeyo, kabayat na naman. Eme pamandimdam, anang may ngamanong. Kanwalan dako ka, yapo ding dasan ko. Imburi mong sabihan, alang gamitan mo. Akat talaga neng malaka, yabe mo. Lalong katuldik, yan ang mito paran. Kaya kit mabatiyon, amano mong luluan. Ingbalang sakop mo, kekadukulangan. Hulinging kumpas mo, kekayang daralan. Gino kabayat na, puning ka kung kargang. Yan po balyari, ingalilan mo yan. Bayo ka tumutol, pamo maminto ka. Hanggang mabibiyayin, ang gamit mong silyang. Nano pong gawan ko, o kagalang-galang. Ay nawa kang bagya, oy ning ka kung iduang.
gawan ko ding plano sa kanapi sabihan. Uling inpuri ko'ing kasalpan tayanan. Amamaala mo lulwala yamano. Biyabiya daramdaman din desi pulos mo. Iyan na lang kulang sa pilitan lunto. Kunyayang panyulong karelang sa kapong. Pinulot na ning Diyos, eni ko dinatang. Baleng katulak, pilit yung pamintuan. Boses ng Santiago, ke ko na paramdam. Uda disiplinang tingkong ta kanyan. Salamat po Ginoo, inigewa ko lang. Balikdan mo't lawan, Santiago'y pili na. Sibol lakarinan, betong yang wanana. Elam man mabandi ngan miyabe abela. Intula kong eni ingaba batyo ko. Aning ginungnuan biarap ke makaluklokos to. Iba't king simula ape maalan mo. Lako nga batyawan titiyang tulako. Maging kapulungan, ganting kahigitan. Indisiplina mo, erede mo sakyan. Inusaguli po, keka ko tambayan. Oy ning pakibat ko, lubos ba loyo yan? Dadala karela, indoktre na yatiyo. Pating sablang bagay, poemek, kulang ko. Sablang manamdaman, dakala papiglo. Tinyan mo kong persa, paring manong kulan mo. Nagyong salangsangan, eweme yakit yang. Kena ko maniabi, bampo yan, akit da. Uyeng katuparan, lalong mag
sablang bagay pe pagka watiula dakal pong salamat alang kayang ganan king pangapili ko maliw pong luklukan mula hanggang wakas ening kawarasan makapailalang kung alang yan ang gan ito ko sa guli nginimayin tamong binyena ning Diyos at dapat na depatiyo kapanal-banalan manamamaya Sinabi niya po, ang andog noon po iba, no, hindi kagaya ngayon. Ang sabi niya, noong unang panahon, ang andog noon, ang kanilang mga animales, no po, yung alaga nilang animales, ang pinakamataba, ang ginagawa nilang ayon sa Diyos, no po. Ganun po ang ginagawa nung panahon ng mga ninuno natin, at lalong-lalo na si Adan at si Abel at Cain, no po. At ganun din sabi niya, ang panahon ngayon iba na, no po. Ang iningi sa atin ng Diyos na kailangan dapat nating handog. Sabi niya, igis sa lahat ng handog ang pag-ibig sa kapwa. Ito po ang pinakamahalagang handog na sinasabi sa atin ng speaker na ayon sa mga dinala niya pong kasulatan galing po sa Ebanghelyo. Opo. At kailangan handog natin, sabi niya, ang ating sarili. Ito po ang hinihingi ng Diyos sa atin upang lalo tayo pong mabigyan ng mga grasya at iba-ibang patnubay ng Panginoon sa atin. At ngayon po, yung mga choir ng PPC 5, ano pa, active pa ba yun? Choir ng PPC 5, active pa ba yun? Hindi na? Hindi na. O yung mga choir ng tatak, o ano ba, ready ba yung, bago po natin bigyan ng pagkakataon yung mga magbibigay ng mensahe sa atin, lalo na yung mga local president. No po. Yung tatak, hindi rin. Hindi na sila nag-aanda kasi hindi sila sundalo. No po. At ngayon po, punta tayo sa mga presidente ng bawat local center para makapagbigay po ng mga mensahe, lalo na po ngayon. At ito po, gusto ko pong ibalita sa inyo, ito pala, nasa screen. Kahapon po, regional anniversary natin sa Ropil, Bamban. No po. Kung saan nakita ko naman, yung mga sentro natin, mayroon lahat naman mayroong representative, no po. Kung saan po sa napagkasunduan at least 5 representative ang bawat lunduyan. So kahapon po ang sakop na sentro ng PPC 5 ay nandoon lahat, no po. At doon po sa regional anniversary kung saan nagkaroon po ng programa. At yung afternoon po ay nabigay na sa mga kabataan, FIS, kung saan nagkaroon po ng Inter-Provincial Poster Making Festival. Po. Kung saan ang ating pong kapatid at kabataan na representative na ng PPC 5 po ay siya ang nag-champion. Palakpakan po natin si Nathaniel Macas. Siya po ang panalo sa Inter-Provincial Poster Making po, kung saan nilalagay nila po, nagdo-drawing sila doon. So nakuha po natin ang champion sa Inter-Provincial Poster Making.
At sa Provincial Christmas Lantern Presentation naman, nakuha ba natin? Ayun pa, tayo, asan ba? Wala dito. Oh, sige. Champion din po pala ang Provincial Christmas Lantern Presentation. Palakpakan po natin ang mga ating kabataan. So, yung dalawa pong activities na yon, ang PPC5 po ang nag-champion. Kung saan tayo po ay nag-participate. Kung hindi man nag-participate yung mga ibang provincial committee, at least tayo po ay nag-participate sa mga activities na yun, lalong-lalo na mga kabataan natin. At ngayon po, magbibigay ng ilang mensahe, short message sa mga presidente natin para makapagbigay naman kung ano ang gusto nilang bigay message sa atin. Ang una po ang tatawagin, sige. Bago po natin sige po, bibigyan natin pagkakataon ng presidente natin dito sa Cebu para makapagbigay naman ng message sa atin. Antayin po natin. Yan po po, mamon. Aba pong nagmimerienda tayo. Magandang umaga po. Una po sa ating Panginoon at pangalawa po sa inyong mga kapatid sa pananampalataya. Ito pong konbensyon, araw po ng konbensyon na ginawa po natin ng ating sinimulan. Yung pong paghahandog po natin na bagay na para makatulong sa ating paggawa. Ang ating katapatan sa ating sarili ay lalo pang pinapalaki sa pamagitan po ng ating pananampalataya. At sa umaga pong ito ay binabati ko rin po ang ating mga kapatid. Kagaya po kahapon ay mayroon po tayong activities na ginawa po. Wala mo, nagbriandala na. Yung pong programa po natin sa region ay ginawa po kahapon. Ito po ng ating mga kabataan, sila po ang nakakuha o nagwagi sa kanilang programa bilang pong champion. Yung dalawang sinalian po nila na competition, sila po ang nanalo. Hindi lang po yung competition ang kanilang pinanalo, kundi sa raffle din, nanalo rin po sila. Kaya po, ang sabi ng mga MC, ibigay na lang pong aginaldo sa kanila yung pinanalunan ng Cebu Tagumpay Bie. So, talaga pong bagaking kay bala mo, pipulan da rin Cebu ling karelang activities na po. So, congratulations po ka rin kay katamong kabataan at antimurin po ka rin kay katamong manungkulan. Darandaman niya po. At antimurin po kay katamong panglokal na programa. Kaya po king Cebu Tagumpay Bie. At intamo pong programa kanyan kay katamong daratang bayong Pasko. 22, 23, and 24 po at intamong gawan ng timong metong simbang bengi na pilane pong banwang gagawan tamo ini. Pero makanyan man po king panahon tamo ngeni uli po nga tintamong bayong programa kay tiking Cebu uling pangarapan tamo po keng 50 banwa na nga tintamong malyaring pakit meto nga panyulong kalupa na ingetamo aywasan. Kita po nga 22, 23,
24 po, ita pong last night, tamo po. 24. Ita mo pong Sibol Tagumpe ning Bie. Balam po, balamo, mika offering tamo mo rin po kanita. Ita pong vision tamo, as offering po, uling kukonsentrate tayo yung kikatamong 50 banwa. Karin po, metong magandug tamo mo naman, nakalupa na po ning gagawan tamo ngayon. Sana po sasawang mamier etang kikatamong itamong mikakapatad, ne po. Dapat yung pamamamye po o yung pamagandug king kikatamong kapatiran ng tiganini. Sabi napin po ning kikatamong tagapagsalita, nung minsan pag-aralan me, aliwaman po yung kikatamong financial ay isipan tamo, yung malyaring yan dugtamo ne po. Pero makanyan man po, uli na ning atintamong kabiyasnan. Ne po, din kikatamong sariling arena ng makananong sa sadyatala, bang linisan tayo potang makirap tamo king Diyos. Kalupa na po ning kikatamong pamiyayin, ay paggandug tamo king kikatamong kasalpantayanan, na iti po kailangan ng agawa ning tao. Uli pong itamo, gagamit tamo pong antimo pong kereng akakita nga rin, gagamit tamo pong sulo, gagamit tamong blower, gagamit tamo. Kaya na po ning kikatamong pamagandug ita. Huling atin tamo pong gastusan. Kaya na po yung antikaniting bagay. Dapat ka rin kikatamo pong malagong plano. King misan king paban mo, itamo pong miyembro na ning Sibol Tagumpe ning Bie. Ay yan dugtala po rin kikatamong kagiwan. Ini po, naman po sa pilitan. Ne po. Nyapin po nung ikitseng in-explain ko yung kikatamong programa hanggang pong magboti bakal ka mo, sabi ko, makaibiyaya yung tao. Huling ka rin kaparalanan ng pong pepakita mo nung makanano yung makatupad, ang pong makapagandug gametong kayang kikatamong programa kay Tiking Sibol. Ne po. Sana po ing makanyanla kalwalas din kay katamong datukanan bang malyaring unawaan tamo ing kay katamong panahon pahintungulan niya po kay katamong 50 banwa. Ngayon pong aldong iti din kay katamong programa at yun po kay pangangalagada po rin kay katamong kayanakan ing maging programa tamo po kay 22-24 deta pong maging speaker ang po pong taga pagsalita o retang ganap, papabiyatala po retang karelang data pong karelang programa. Ne po, at yun na po karen kay katang kapatada kayanakan. At ang timurin po, akit sila rin kay katamong programa, nung alakaw man po rin kay katang kapatada miyembro. Akit siya po kay tang tarpulin kay ngarap nung nanula po rin kay katamong tuki-tuking programa kay Tiking Sibol, amalyaring gawan tampo. Ngayon Pasko, ne po. 22, 23, 24, iya po yung kakatamong simbang bengi, kaya Tiking Sibol Tagumpe ning Bie. At sana po, asaan ko yung kayong kooperasyon ng pong alas 6 ya po ang gaya mo pong alas 7. Metong ya mo pong oras ita. Salamat po, although ila po rin ka na kung paganaake kayo Reni, sana po ing makanyanta na po tanam ka rin kay katamong kaisipan bang kanita agawata lang po. At maya pa abak na mo po kay kayo kay kongan sablang kapatid. Salamat po ngayon kay katamong dandaman ing mamuntukan na ning pamanadsat. Maya payabak po, kaya kayong pengari ko po kapatid King Gino. At napuntin po, mitagon kaming kapatid Adjo. Ito pong mega na pa anniversary na po ng region.
At ikit-ikit ko po agyang metong yakareng mayaws. Mother Center po, yung regional center. Bala mo po, mas dakal tapangin, karen pong mitagon. Ne po, bilang-bilangan ko po nandin, o bala mo, mas dakala pa rin PPC5, magawa yan ipimpas kong andugay ni kaya sakit ang anniversary na ng region. Nyapin po kanwana ng Apostol Santiago. Yung kakatamong pagmasusya na gagawan, ayun ti kanini, uling pong akasanayan tano. Naneman pong kasanting para kanako. Deng ikami pong kapatid yung pamanad sa dagyang eke solid mitagon, may kapagaten, karang mapila na opisyalis. Uling pong akasanayan da no. Deta pong karelang andog, pepadanada na lamang. Ne po. Inyanong deng espiritista, itamong at yung kapatiran espiritista, makyapos lamang kayong gagawan na ning Cebu Tagumpay na nimbi. Et ano po problema rin sentro? Ne po, et ano problema? Bakit nga yung kutang? Nung metong tang milyon espiritista, mamiyata mong mamesos, etong nung milyon. Mamiyata ang tidong pulong pesos, adwa ng pulong milyon. O nung tunggal dalan na, 100 million na lang. So, etan yung sana problema din sentro. Pero, numisan po, lalto lang, inyapin dindam ko napon ka rin. Isibo lang po yung, ang po yung Betanya, metong niya ka rin pagmaragunan ng region. Lalong-lalo na yung sasakupan na ng Region 7, Region 7A. Uling pong kanong wala mo, mas masanting niya pa yung sentro na ng Cebu, o mas masanting niya pa yung sentro ng Betanya kesa sentro na ng Regional Center. Nyapin po, palakpakan tamo po, imbinya ng katuruan at disiplina kaya katamong kagalang-galang ay Apostol Santiago, agyampin pong misan sa sabyanda rin aliwa, turumong makatao. Di kami po, saksi kami kaya nga doon kapatadamat. Ketang 1976, amayaws kami, sinabi na, mamuntukan da rin kayo nakan, ikang auditor da rin kayo nakan, tandanan nyo ini, datang yung panahon, isasabihan dang turong makatao, anako, rin kaya beyo, rin kapatadyo, ikaw yung magpatutu, ulimbisa kayong pungali asak sa inyo, ikaw yung pikwanan dang uliran, ikaw yung kinsibol, Tagumpay na nimbi. Yan po as saksyan ko at patutuanan ko kay kayo, uling mismo ako ikit ko at dindam ko napon king regional center. Nya, palakpakan tayo po. Balwan nyo po, di kami pong kapatid yung pamanad sad. Sambit la akong dita. Uling pong kasalukuyan, lilingunan dane po, rin may gigabun, itantuknangan mi ka rin. At pong may gabun, uling pong mitatasya pala baloring kaya katamong gabun ketiking mabalakat uling maging syudad ni, itang 500 niya ni ka rin, 1,000 niya po. So, inulana ng mga Apostol Santiago, yung pamanadsad, inaos no rin manungkulan, kaya tang 1976, magumpisay mi talaga di sentro mi, hanggang 1980 plus. Magap na kayo nga na kung manungkulan keti, bisa kayo ang pungali, datang yung panahon, baka yung kong milakotok nangan. Oh, yan po, meto pa dyan. Sansaman po yan kaya talugal ni. Oh, yan po. In sentro mi, metong niya po kareng uling balura, espiritista mo, yan po ni kalupan ng Katoliko. May nyadla pong board resolution kanako. May kidwang lang board resolution, may kidwang lang SEC, may kidwang lang authorized signature.
Uling pong wala naman po itang kapatid mong baby. May wala na eh. So, yung gawa ko po, pepasap mo kayong barangay. Po, pepasap ko kayong barangay. Uling pong yung kapatid ko, yung Olibanal, may itong yung kagawad. So, malalagwa, may gawaya po itang resolution na ito. At may attach yan naman po itang kaya kami sek. May attach yan naman, uling ako po yung mamuntukanan ng pamanadjad. Kaya po balo, nung nanoy milyari, o ba't niyang mag-follow up ko, anak na ako ng sekretaryo na Deng Lasatin family, ito po king endo na, ito pong opisina ro, Mr. Banala na, ito pong kayong sentro, ito pong kapilyara ring spiritista yan, no? Kailangan po mag-submit kong resolution, mag-submit kong SEC, mag-submit kong authorized signature. Mga pamulala ko, balam po Miras Carelo. Pero, sabi ko kahit ng sekretaryo, may submit no po hanggang requirements, pepalog ko na lang. Bala mo po, may pampanlaw, uling, then po may bandi kasi, solid lang katoliko. Makanyan mananak na ako nitang kapatid, inang makumbasa yan, sabi na nitang, uling pong pinatang barangay Dukit, atin mo naman pong bisitas ka rin, at itang bisitas ka rin, may itong yan naman ka rin pagkalubda po rin mikigabun. Kaya benesana ning pamanadsad. Mupin, sinawpla rin kapatid tamong ating sinawp karelo, kaya king regional kin San Fernando, karing pekamatas kareng pari, inya pinila may solvya pong bagya, yung problema rin. Kaya ako naman po, uling pong atentamo namang regional, atentamo namang national, sabihan kaya po, ining kaya katamong PPC President, may niya sa koro, at yapin po ngayon, magpasalamat ko, pasibayo po, may gawa na naman po, itang problema kong board resolution, at ita pong kaya katamong second po itang kaya katamong, isabihan niya mo po kanyan, submit niya, bangka nito, saka kung napabalo kaya kayo, pengariyan po kapatid, nung may aprobya, ang pong nungali, italugal na po ng kaya kami sentro. Isukat na po nitang kaya kami sentro 422 square meter yun. Po, nung pabayad din siya 1,422,000 niya. So, makanyan man po, na kayo manapalakwang ka rin. Mupin, obligado kaming mamayaran. Po. Pero makanyan man, uling gino, malugod naman. Sabi da rin ba na espiritu ka na ako, yung pailingas nga. At sasabihan da naman din aluang kayabi ako, agyang etala kay espiritista, magana ka naman ko rela sa tinana. So, ibire kayo yan, ala maging problema. Sana po, maging tutuna mo. Uling pong, ala naman pong masakit. Taras kitang muri na ning Ginoo. Inya, salamat po kay kayungan. Salamat po karing kapatid tamo Keti. Uling pong Mexican kulub. Kapamilya tanda. May minana ako pulub kaya tangal do eh. Totoo po yung sasabihan ko ini, may minana ako kulub. Isipan ko po, wala na akong problem. Ay, ba't may ka problema ko? Inya, salamat po karela. Palakpakan tala po rin kapatid tamo. At hangganan ko na po. At dakal pong dakala salamat. Kaya kayungan. Merry Christmas po. And advance. Happy New Year po. Salamat po kay mamuntukan na ning pamalatsad. Ing mamuntukan na ning dalan at siya po. O kapag pong paninayin tayo, yung kikatamo pong ayan na pala. O sige, paninayin tayo po yung kikatamong mamuntukan dalan. Good morning po. Merry Christmas po, kaya kangan. Kaya kayong matwa ko kapatid. May kita naman po. Melit kayo po, uli pong napon na medyo may pag-ala rin ka na akong pengari. Ini po, dindam kayo po yung tinipang banalan din na kahit po kanulo, yung lugod.
Yak po kasi anyang atsukume nila panay mong dadalang ko na yung lugod. Panay akong linugod. Panay pong ketang ka na akong pamanlugod. Medyo may pasobraya po. Dapat po pala yung lugod. Panay na yung kaya tabing katuliran, kabyasnan. Po. Ngayon pong king makabang panahon na ulim balo ko yung lugod, metong yang na po nga sa ketang sharing, ne po. Uli pong alayang kabyasnan. Bala mo po, medyo may palalo ko po niya. Ano pong midi na kong kabyasnan na kanita kaya pa mo po abalo nung no ka rin niya yung tunay lugod. Napuwa ko at yung ngayon kaya kayong harapan na siguro po uling dakal ko utang niya yung kanakong binerang katungkulan din kanakong pengari king dalan. Ito po, enak man po ba ng daman na kapagalan? Ito mo po, siguro yung kanakong share ngayon kaya kayo, dakal pong dakala salamat, Merry Christmas po. Salamat po kay katamong mamandukan kay ni King Dalan. At ngayon po, di na tayo ng pagkakataon ni katamong treasurer kay PPC5 paninay tayo po. Samantalanan kaya mo po yung oras, payabot po yung maya payabak kay katamon. Yung kakatamo pong pangabilyan na may kakapatad tamo po, taman may kakapatad biologically sisters and brothers, pero may kakapatad tamo king apong Ginoo. May gitya po king biological brothers and sister. Nung nano po itang masabal na ning metong masabal tayangan, at ing pakamal na king kasalpantayanan, pakamal tayangan po. Meto nga paksa, meto nga kaisipan, meto nga prinsipyo para king kasalpantayanan. King kakatamo pong pangayitsong 80, uyan po miras na naman yung kakatamong pamaskong andog. King kakatamo pong kabilyan bilang Provincial 5, sakop na po ning Provincial 5, limala mo pong sentro ding kayang sasakupan. Unlike kem pong from PPC 1 to 4, may gitla pong Chapulong sentro. So, nung mamit-bitla po reto, siguro mayanyang bitbitan nung atin lamang bibitbitan. So, kaya katamongan po, yung kaya katamo pong bukod PPC 5, peka minority block ya po, kumbaga peka maritak ya pong dealing sa sakupan na sentro. Balutangan po. At ako po bilang treasurer na ng PPC 5, sasabihan ko po na ding pera na po ng kakatamong PPC 5. Akakitsyon po nung makanano lang dudurot. Ala pong organisasyon, asosasyon, mag-exist king kasalukuyan na po gagamit sa lapi. So rin kaya katamo pong pera nga rin, magagamit la po ayon ketang wastong kaparalanan, wastong obligasyon, wastong gastusan. At ala po kaya katamo na magsweldo nung ninuman, yan po kakitamo kaya katamong sitwasyon bilang espiritista. At ako po malulungkot kong ibabalita na atin kong darandaman na ing PPC 5 alayang gastusan no kanila lulub na yung pera. Ito po, atinta mo pong monthly contribution. Atinta mo pong, data pong monthly contribution na reta, patentado lang po from January to December. Atinta mo pong ailing mission contribution, monthly. Atinta mo pong regular regional contribution, regional maintenance contribution monthly. Atinta mo pong financial assistance dedidinan monthly. Atinta mo pong dedidinan na miyayalo mo pang gastusan. Atinta mo pa eta naman po paplano na deng debt benefits tamo po. Deta pong legitimate member na po ng PPC 5
didinan tamo pong death benefits. O rin po rin pigasto sana ng PPC 5. So, nung minsan po, napukasakit ang kakatamong kabilyan, po tang atin yung decisioning regional, uling ken tamo pong minority, ken tamo, ditak tamo kabilangan, ken ding sasakupanan ng PPC 5. Po tang atin pong gastusan, nakaman makapag-oppose yan po, akakit na ng kakatamong PPC President. Gustong magkano ya po itang gastusan, i-divide na niya pong siya 5. So, nung dinala niyan libo po ito, divided by the siya 5, maobligata mo pong mamayad 20,000. Kami po etala obligan buwan ding sentro, unless na alaya pong pera yung kakatamong pondo keng PPC 5. O yan po yung kakatamong pigastusan. Tamo po, magobliga na atin tamo, transparency la po rin gastusan tamo. Kaya, advan mi po na nung ating kayo po nga kay, den pera tamo, at sula po, at ngayon po, ganing 2016, atin tamo pang remaining balance plus 20,000. O rin po rin pera tamo. Kami po, magmando ta administrative, kahit tamo po, mag-maintain kami mo po, nung no ka rin lang mumunta rin kaya katamong pera. So, ala ko pong pigaga na kang kanitan, nung ating kayo po, lumapit kayo kaya kan. Emi mo darandaman na ating magsalita na ing PPC 5, wala naman pong gastusan. Po totoo ito. Balo tamo po na dengan ganang sentrong sakop na ng PPC 5, beta naman po may obliga. Liban mo po karetang ID tamo na medyo maragulang gastos, peksibentala po rin mamuntukan tamo na ilan na pang maobliga. Yan po, paman may mentray pa yung 2007, no karakaldiat ang gastusan. May meeting tamo po kayong region. Din po may mintag yung regional meeting, anniversary. Dito pong proposal na ng joint region 7A, no po karagul ding gastos tamo. So, o ita po, no karakaldiat ang proposal, pending proposal, gastos langan po reta, maobligata mo po kanita. Kaya, ita mo po, dakala, salamat kayo. O ita po, dindang tayong kikatamong treasurer, ita pong manalupsupan, po ta po, o ita nisplikano rin kikatamo pong pondo. Actually po, ita pin, katulad din sinabi na ng kikatamo pong treasurer, uling 5 tamong sentro, medyo garabyado tamo kitang pang contribution, uling divide pong 5 committee. At itamo pong 5 sentro, eta na po manyingil ka rin kayong bawat sentro ne po. Reta pong pondo na ning kakatamong PPC 5, binala mo pong pag-donate tamo. Akakit yun naman po itang financial statement, ne po, papos kepin kay kakatamong treasurer, bakanta po nung ating komboring kukutang, akityongan po retang kakatamong pigastosan, ne po. At ang timurin po itang babayaran tamong taon ng butaw kanya, January pa, mayakwaya po kayong pondo tamo, ito itanya po ng kareng sentro. Ang po itang renewal kareng-karelang COA, ne po. Mayakwaya naman kayong PPC 5. At miras na po yung oras, ne po. At mag-recap na po kareng kaya katamo pong pisan metong yun, adindam. Nandun po, din tayo yung kikatamong speaker, inispika niya po yung andog niya po. At kadua, yung kikatamo pong medium, tinipang banal nung makananong lerawa niya naman po, yung kikatamo pong gagawa na andog niya po. At announcement po, reta pong temang gagawan ngayon, ila po rin tatalakayan tamong bawat simba ne po. Rene po, gewa dalabay quarterly ngeni, ne po. Ngeni po din ang koreng mamuntukan, reta pong kopyang magumpisang January hanggang March. Ne po, retang temang talakayan. Napon po may kating orientation, bang tingupayang metong muing diwa, at yun naman pong may palad mitagon kareng kay katamong kapatad sa sakupanan ng PPC 5. Nyapin po ketang kaya naka na ginawa karetang pamibiyadiwa, sabi ko
i-forward na keng email da rin kaya nakan panta paserok sala po bang kanita rin kaya katamong evangelista atin la pong idea no makanano ta de pong ilarawan ang pong isplake katamo yung tema niya po. So di nang tala po rin kaya katamong mamuntukan kanini lula mo pong bulan ding tanggapan nyo uling quarterly ating pong orientation ka rin ni bang kanita may kaka-idea tamo po no makanano dalang ilarawan ng pong ibiyadiwa niya po. Rin kaya katamong evangelista niya po. Rin evangelista tamo. At ang timurin po, retang in-announce na naman yung kaya katamo pong mamuntuan kay Niking Sibol. May katinla namang simbang bingi magbisang December 22, 23 ang pong 24 niya po. At yung kaya katamo naman mamuntukan kay Pamanadsad, ita pong karelang loti, sabi na pinispika niya po ing pasibayong may kakaputin lang dita ka problema. Anyapin po, sabi ko kayo, gawan tani pa mo kaya katamong level ne po. Potang etani agyu, kanita tamo po pasawop keng national ne po. Retang requirements, kailangan na po ning makigabod. Ila pa mo pong gawan tamo nung sakaling in-honor ning makigabon, kanita tamo manyad saob ka rin kaya katamo pong manungkulan king national, ne po. At ito po rin, delara rin kaya katamong kapatid, kantimuri rin kaya katamong kapatid na mamuntukan king dalan, ne po. At rin mapilan delana namang mensahe kaya katamo, ating kaya katamong treasurer, kay PPC pa binisplikano po nung makanano lang magagastos at no ko rin lang mamunta rin kay katamong pondo ne po. O rin po rin kay katamong pisabi-sabi ngayon ng aldongay ni kay katamo pong pamiyayin at metong convention ne po. At ngayon po umeta na kay metong pasalamat yung kay katamo pong kapatid Carlos Miranda ya po yung paninayin tamo pang yang ganap kay katamo pong pamanalangin at pasalamat. Talakad tampo, bang kanita, ibiya tayo, yung kaya tamang paggalang, kaya nga kong gino. O mapagpalang ikpa, kaya kaming gino, king sabla. Ay ni po kay batna, ning kaya kaming pamiyayin, daring balang sarili mi. Ginoga na plasanang miras king kaya kang banalayara panding kaya kayang kapuriam. Diyos ko ngayon ng oras ay ti, bayo mila po, mamanuli ring balang metong kaya kami pa, king uli na ning kaya kang pakamal. Lugod kaya kaming anak mo ay ni Mayariya ing metong pamiyandog. Sa bakalan miyay tang tula karing balang pusumi. Sa bakalan miyay tang sikanan karing balang sarili mi. Igpaan inuman po ing ating kainan kapanandaman problema king balang. Pengaryo sablang sikakatao. Tulutan mo sanang mapiska po karing kekang mayupayang gamat. Bamiya pong tanggapan tang kekang pamipala. At karing kekang panuli tang tula bibit-bitan miya. Diyos ko, sana po ilay nga saan making kapinaditan na iti, Ginun Diyos. Karimbalang metong, karimbalang pamanulira. Karimbalang karelang pibale-bale. At karimbalang daw nga nasakayan da Diyos ko, bendesyonan mula. Miras la pong payapa, kingke kang santuario, nuno ka rin mulilat magsakubli, karimbalang tuknangan. Diyos ko, ingatan mula, karing karelang lakad, dinan mong sala, ring karelang panimanuman. Din mong pamangawat ng karelang bitisban malyaring sablang bagay kaligaligan matangal karing balang metong. Salamat po, mayari laring kekeng kapurian. Diyos ko, tanggapan mula king banal mong harapan at ketang lihim, tanggapan mila naman. Tangkekang lugod at payipala king aldo ang pong bengi magaring lugod mo. Manibat ngayon yung gaman kawakasan. Yanasa. Maya-payabak po kekongan. Kalingaw ko po palang in-announce ding pisaw-pisaw tamo palang ini 52,075 pesos. Amuntukan, dalan. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Sibol Tagumpeni B is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.